May kayon padasen, iti na imas, ken sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti, special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberries, fresh strawberry salad, ken adapay iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Yaradi mo na yan, Yaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi,
Ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 11:40 na. Good morning na imbang nagsaba. Gawi-gawi sa wakat agyo-agyod. At ito mo mula inyong karamay, ang inyong KRNG, ang inyong kasi Radio Peter Umawawang Wasing. At ngayong araw ng Huwebes, siyempre ang ating character on the air. Kasama natin ang ating magiting at masipag na abogado at ang ating chief, ang ating boss ng HR naman ng ating Sudan na Baguio. Attorney Agustin Laban III. Hello. Naimbang Agsaba. Alright. Hello, Kap. Naimbang Agsaba is nice to be back. Ani Huwebes manan, ito yung character ng air tayo. And kadag ito'y amin nga naka-tune in, dito'y RNG Luzon. And of course, 98.7. Itinagan nga ron, iti Baguio Character Council. Idadawluuan da ito'y mayor tayo, ni Apo Mayor Benji, na imbag nga agsapa kadatay amin. Yan. Okay, at ano yung topic natin ngayong week, Attorney? So, tatanga wake up, we'll be talking about dito yung may isang ka-importante yan nga character iti may isang tao. Dito yung kung natin yung resourcefulness. Yeah? Resourcefulness. And dito yung nalaintang agaramid iti pagsayaatan. Madiskarte. Madiskarte ta, Kap, di ba? And gusto na ito, isuti kailangan ti tatanga panawon, ya. Panawon iti rigat kung tayo ay ket masapul nga amin tayo, ket masapul nga resourceful tayo ng amin. Yan. Yun. At ikaw na yung magpakilala ng guest natin. Pero bago yan, binabati muna natin yung ating mga nauna naman na suki na nanonood sa atin araw-araw. Nandyan si Rain Gayaw. Oh, Rain. Bueno, Summer. At kay Manang Corazon Pasalo from Quirino Hill. At kay George Angka. Maraming salamat. And sabi ni 89, gandang tanghali sa inyo, Kap. And salamat, Kunanda. Wala pong anuman. Okay? Sige, attorney. Yes, Kap. Okay. Nagasa tayo ni tata. We'll be talking about resourcefulness. Dada iti guest Kap nga magapu dito yung may sanga opisina iti syudad iti Baguio. Dito kung kunata yung City Health City Welfare and Development Office. No amuyo ti DSWD. Adamot iti syudad tayo ti CSWDO. Okay? And iti may sanga nalaing social worker iti Baguio City. Dito'y guest tatakap ni Ma'am Flor nga Tulan. All the way from Bontoc Mountain Province. Yeah. Okay. Hi, good morning, ma'am. Good morning, Kapwasing. Good morning, Sir Laban. So, ada nga kadagiti amin nga dungdungag, naimbag nga agsapa tayo amin. Okay. Sikan ti magiba to, ti mununang sa lutsod, sakbay ti sa lutsod. Aywan gayam. Tatay gayam, pagsasaritaan tayo tatay, attorney, regarding dito na nasa lutsod ko tatay. Para naman may bahagi natin, may share natin sa ating mga kababayan. Anya ti diferensya na ma'am, ti DSWD, wenno CSWDO?
TDSWD isuday TJ ko nata yung mother agency mi. As everybody iti kaadwanan iti DSWD ngamin may isa nga na-devolve nga department sa local government unit. So adati ko nada nga counterpart nga City Social Welfare and Development Office. Okay. So diyan ay SWD para ti city. Yes sir, ti City Social Welfare ti ada nga i-cater na datoy iti buong syudad iti Baguio City. Numot iti DSWD, i-cater na dayta iti all provinces iti NAICAR. Okay. And numot national all iti Quanti Philippines. So no DSWD tayo dito na cater na buong kardaitan. When sir? Okay. So attorney? Okay, very good. So, naawatan tayo dyan. Halimbawa lang, no siya taga La Trinidad ngayon, from La Trinidad, kat kailangan ta ititulong, iti halimbawa, senior citizen, ya? Kat kailangan na ti agas, awan ti pang agas na, awan ti pensyon na, mapanan na nga ito dyan tao. Adati makun ko na tayong Municipal Social Welfare Office iti La Trinidad. So iti La Trinidad ti papanan na. Nga mabaling mapan iti DSWD. Ti first nga maada nga mga assistar latata ti concern na is about DJ Agas. No ijay ante Agas is Social Welfare Office ijay Munisipyo ti La Trinidad. Okay. Alright. So nga mabaling nga mapan manan ijay DSWD. When sir, mabalin nga no adati han nga kayan ti resources itinay MSWD La Trinidad, i-refer damot itinay DSWD region. Okay. Sakme di resource fullness, attorney. Masaludsod ko lang. Nagito na mayors tayo, congressman, councilors. Asasit ganti tataong makasapol titulong. Tapos, i-refer da ijan ni DSWD when no adati ito da guarantee letter. Kasan mo diyan ay? Apay nga magnada kadag dyan public officials tayo. Nga ibagada nga umay ka dito na tulungak si ka nga mibaon na kamot lang DSWD. Han ba mabalin nga diretso? Isu dagitoy dagamin iti local development fund ket dagita dangay ti adda ti pondon under ijay Quanti City Councils tayo. So isu dati adda nga agi ited ti appropriation ti amount. And then they will ask the client nga day bagadang please go to the social welfare office ng Baguio to assist you. Taadda ti papel nga masapol nga aramidan di social worker. Kasjay. So masapol nga magnadalata itinay social welfare office. Ay ta dati papel nga aramidon. When sir adda dagay da masapol nga papel nga iaramid tapno adda nga ma-accommodate dijay referral da. Mabalin mga diyan ay may isang congressman, may isang konsyal kat ibaga na nga ikanyo man ni dayto iti 50,000. Mabalin ba di kasi nga kuha kat tapos kat surutan nyo nga ito dyo? Assessment lata sir ti adda nga rumor ijay. Adda di kun isungarod nga deti may isang role ti social worker to assess no anya bati kakayahan na datoy nga kliyente nga apay talaga nga masapul nga 50,000 ti maited kanya na. So adda di jay adda ti usaran mi nga tool to evaluate dijay may isang family no talaga nga masapul dijay nga amount or baka mat lesser. Di masapul na nga amount. Punta dato di kasi nga i-refer ti congressman sa pangarigan ko maawang ti pagbayad na ti bill hospital. I-refer ti congressman no ti bill na 200,000 i-refer na nga mangtod da iti 50% kasi lakasay nga ma. So no kasi i-assess yo. When sir Dagiyeda and then dagiyeda gamin no under the local under our congressman's office DSWD ti ayan ti pundo na ditchay. When sir haan nga itinay City Social Welfare No, Office. congressman. When sir No, daytoy mayor tayo, No, kano councilors. when sir LD dagitoy da from City Social ay City Councilors tayo isuti under City. Okay. Yan. Sige. Okay, very good. Attorney. Okay. At least na pati ako naliwanagan. Yeah, correct. Oh, mabalin din dyan. Okay. Now, ni Ma'am Flor, for the information of everybody, isuna iti kaslang mangkitkita kung maiman-manage ijay may isang hantay nga amo siguro, ijay may isang opisina dito Irisan. Dito Balinbin, Irisan.
Isuna ti mangkit kita kadagitoy anak tayo. Kung kuna tayong children in conflict with the law. Nya? Dagitoy ngay anak tayong anya ngay piman. Ada tinaaramid da nga krimen. Nya? Instead nga maibalod da, ay kat maipan iti CSWDO isuna ti in charge ijay. So nga naibabalay da ijay tapno maasistaran da. And talking about resourcefulness Kap nya, tadamagan tayo man no kasanuda nga iman manage dagiti anak tayo ijay balinben. Okay, sige. Okay. So in connection iti na resourcefulness tayo nga topiko iti dayto nga aldaw, iti na bahay pag-asa, although adama kuna tayo nga dagay the budget from the local government of Baguio, masapul lata nga adang ising panganalaing tapno ma-meet dagay the needs dagitoy da ubing as to the programs and services iti bahay pag-asa. Yan, like, Apay umanay ba di budget ti city ijay? when mo, sir, enough mo ti budget nga da nga magapgapo iti City of Baguio. So, da ay nati pagpapanganadagi, mapan iti residential care, so dadagi ti mabudgetan, mapan iti dagitoy the home life services, mapan ka dagitoy basic life skills and development, dagitoy the ubing and livelihood da. So those are the things nga mapananti budget ti bahay pag-asa. And of course the management of the operation of the whole center. Okay. Anya ka di nagan no di jayon? Tinagan apo ti center tayo ijay Balanban, bahay pag-asa. Bahay pag-asa. Okay. So, like we said, Kap, sudah giyay, sudah ti mang banbantay kadagiti anak tayo ijay. Okay. Ado ba, as of now, Ma'am Flor, ado ba ti CICL tayo? Na-observe mi nga iti dayto nga pandemic, binmaba iti na statistics ti ubing nga da nga may ipan iji center. So as of now, adda ti 9 na ubing tayo nga naka-house iji Balinban. As compared iti haan nga pandemic, adda ti ma-accept nga mga 15, mga 20 to adda pa iti mapan nga 30 iti previous years. Nya di case nga nya di mostly nga case ba nga maipipan ni dyan ay Ma'am Flor? Usually dageda cases nga adda nga may pipan ijay kat dageda ubing tayo nga nag-commit iti na crimes on murder, on theft, adda jay ko nating rape, all the acts of lasciviousness, so all sorts of cases adang as of now ti kaadwanan nga cases dagiti ubing tayo nga naka-house ijay is rape. When So, Nick, yung among attorney, di gastayo ni Mayor T. Bugyas? Ni Apo Bobot. When? Ni Apo Tindaan? Tindaan. Ni Robert. Robert ba di? Robert, Tindaan. Kasta ti case nga problema na tatadya, nangato iti kaso ti rape. Oh yeah. It's a wake-up call for all of us. No? I think masapul nga kitaan tayo daw toy. Oray siya kat medyo nasdawa kajay ko na ni Ma'am Flor kasi gayam. Ay na, kat sapay ko tanya ngay may kukulong gamin ti tatao di balay. Tako na tayo nga awan ti rumrumwar. Di jay siguro ti epekto na, ay kat sapay ko adanti polisiya tayo, tapno maikwadag ito'y, ubing niya, ti kakasta. Oo. Ay kasi jay. Okay, at ang ating oras alas 11:52, i-check ko lang man yung ating mga katanungan ng ating mga listeners. Sige, Kap. Kunano ni 20, hello Attorney Laban, adaba DepEd memo, ti no collection policy, tatang school year 2020. KPS, inya DJ Attorney. Pagarutang ada kami lang siguro, Jay. Okay. Okay. Itong bata man. When, dajay texter tayo apo, ay na, salamat ada dajay in Bagayo. Siyempre, awang gamin jay, so far na-suspend gamin dajay usapang edukasyon. So, wake up call, kadagito kadwa tayo dita DepEd.
usapang edukasyon dapat dajay ti pagdiskusan tayo niya. Anyhow, dajay question ti kaday ti kadwa tayo, no, dapay ba ti no collection policy? I think isupay laeng iti kaslang regulasyon iti DepEd nga no collection policy kadagitoy schools tayo. Although ada dagitoy kung kunata yung authorized fees nga mabalin nga baydan iti dagitoy ag-eskwela ngam aside from that na-authorize nga mabalin nga kolektaan da just like scouting, Boy Scout, Girl Scout, Red Cross. Aside from that, I could madi-discourage pa iti collection. Okay? Ayun. And ibagatakap nga awan ta JDP edan niya. Alright, thank you. Awanan ni Attorney JDP, ha? Okay. Okay. Mabalin na tamat nga no dati amutay laki di nga sungbatan ay mabalin na Sige. ta. Kunana ni 18, kunana Kap ni Guess Mul. Good morning, Kap and Guess. Kasalamat lang ni Sir Peter na discarding. Yes. Correct mo dijay. Sige. Pakita magmanon niya ti balita dito unag ti City Hall. Dapat ti barong programa ti administrasyon. Kunana, damdabagan ta ka, Attorney. Adumot ti programan iti syudad, no? Panggap iti kwa. Anya nga tatikayat na nga damagan. Adaba ti barbarong nga programa. Adumot niya. Adumot ti barong nga program Hantang nga masagkay sa City Hall. When ngam ti iunay-unay tayo, ta isumot ti priority tata, ti vaccination niya. Tapno ti kastakit, as much as possible, ay kat 80% iti population iti Baguio kat ma-vaccinate. Sapay kumata, ag-register tayon, agpa-schedule tayo iti vaccination, tapno iti kastakit, ma-save tayo kuma. Dito'y umay manen nga, barbaro manen nga, anya dijay, variant iti COVID niya. So please register and have your vaccination. Okay? Yan. Medyo napukaw ako ngay, Attorney, may banggap dyan ng kung case ijay. Ijay balinban. Wen, talaga. Kasla medyo nakuha ka dyan. Naawana ka di konsentrasyon. Correct. Parang hindi ko sukat akalain na may mga cases pala tayo doon na ganun. Mga manutitaon dadag dyan ni Ma'am Flor. Itinay mabalin ngamin, itinay bahay pag-asa, jay below 18 to above 15. Dagye dati taw-tawon ti ubing tayo nga aday jay bahay pag-asa tata. 15 to below 18 years old. 15 to below 18. Yes, sir. Okay. So dagjay garo dagjay ni edad nga dayjay. Ubing dapay. When, sir? Adamot lang ba ti babae, Ma'am Flor? Awan, sir, tadi bahay pag-asa is purely for boys, di chay. Para lalaki. Para lalaki lang ang yung facility tayo. Nung ay babae? Nung babae, ada gamin ti other facilities tayo, like iti DSWD, ada ti man manage da nga di ay kuna tayo nga ano nang pangalan nun? Dito sa DSWD, Women's Home, to DSWD. At damot dagi NGOs nga cater itinay dagitoy da abused children like CFSPI. So dagi dati ag-accommodate kadagitinay abused children matlaang. Aw ba ti CICL nga babae tayo, Ma'am Flor? Adamot lang, sir, ti CICL tayo. So, no, dagito'y da babae nga CICL, iso dati maipanmat ijay Silungan Center. Silungan Center. Well, sir. Nga, nakayumot lang. May samat lang nga, facility ti Social Welfare Office. Yung separate ijay? Separate ijay bahay, pag-asa. Okay, yun. Yan, okay. Yung mas basit ba ti babae? Mas basit ba ti number na? So far, basit mo ti cases iti na CACL nga babae kaysa iti lalaki. Well, i-compare taman ka, dijay no, ijay kat dagitoy sabali ti krimen. Anya ngay mo ti cases dagitoy anak tayo mo nga babae. No dagitoy da babae, isu daytoy jay kaadwanan nga diyay shoplifting. Dagitoy da apanda iti groceries, ag shoplift dati. So, kaslang theft. When? Theft. Ag fall iti theft di chay. Okay, aya.
So, kinulungan dito diyan ni listener tayo, ti kunanan, ti full name na ni Mayor, ti Bugyas, Ruben Ludaes Tindaan. Okay. Thank you, ha. Okay, yeah. Ay, wan, gayam, ni ako, Mayor Ruben. Wen. Ni Amana gayam ti Robert, sorry. Ni Amana di dati niya. Wan, Diyos talwad na, ta in napanmot idi 2 months ago. Ay, hindi lang 2 months ago. Wan, ito yung former nga mayor mo lang iti Bugyas idi. Okay. Kaya po, Robert. At binabati natin, attorney naman, nanonood sa atin, ni Sir Ricky Baliktang Dukas. Hello, ading. Wen, makakasama natin yan sa Thursday. Yes. So, mamaya i-plug namin kung ano yung magaganap sa July 15. Yes, Thursday, next week. Thursday, next week, abangan nyo yan kasi maganda ito. Okay? Yeah, okay. Pero wag mo na namin sasabihin. Okay, attorney, masalutod naman tingin Ma'am Flor. Regarding dagito na agwalang-walang dito yung kalsada, wino diyo awagan da nga taong grasa. Ado nga min text mo tanti programa tayo, no sino ti concern nga agency, kanyada. Kasad no ba dagito na, han ba nga dagito yung kata opisina yung Ma'am Flor, ti mga sikaso? When agpay suday ta kapwasing ti opisina mi isu ti maysa nga mga asikaso kadagitoy da taong grasa nga agwalang-walang. So ti maysa nga aramidon ti opisina at narugyan aktualin daytoy nay nga i-round up dagitoy da taong grasa, especially ta daytoy kwanti COVID itata. Nya so di ti maysa nga aramidon ti opisina itata to check on these people and so no adati concerns ti dagitoy da tattao kadagitoy da taong grasa opisina mi ti mabalinda nga tawagan. And that is in partnership with the Baguio City Police Office po. Ngam actually kapi man limited ti resources iti Oxwado. So nga maawatan tayo nga numinsan ket agsublida ijay kalsada dagitoy piman una tayong homeless nga although ada siguro ti balay da nga kahit da nga agyan dito yung kalsada agsubsublida mutlaen. Ito iti may isang programa dito kung tayo kapwasing programa ti in partnership with CAP and of course ni Ricky tapos nutulungan tayo dagitoy. Oo. Okay, dati mat nagapugin ni 2-0 kana na La Trinidad National High School, Lubas. Agsingsingir dati 680 pesos per child para kano utility and security. Well, ang pagkakalam ko dito, attorney, dahil ko dependen sa dyan itulagan ti PTA. Regarding na kita ni mag-hire dati security, hanay kasi diyan na attorney? Yes, Kap. Actually, data, no panggap dagito yung security nga pang-ubing, usually kat project iti PTA data. Iso dati agtutungtong no talaga kailangan da nga dati mga assistar dito yung anak da karo iti kalsada at project iti Parents and Teachers Association data. Okay? No panggap ti DepEd awanting kabil na ijay nga kuliktaan da. Is a project ti PTA. Okay. So inuulit mo namin, si Atty. Laban, wala na po sa Meron tayong sabang DepEd, ayaw kung kailan mag-umpisa. Yeah, okay. Malay nyo, baka maming hapon na. Oh, yeah. Alam ka, pagkita magman, kini ma'am, no, ayan natin pagdiritsuak para tulong nga hearing aid. Ti anak ko. Mabalin ba tigas ito nga kwa ma'am? As long as taga Baguio City isuna, timang cater kanya na City Social Welfare Office, ngam iti opisina mi gamin adangay dageda unit offices. Nga tapno iti aim na is to bring the services near to the people. So no isuna ket taga asin, dati makin sakop iti asin nga social worker. Ti ayan ti opisina daket ijay barangay ti San Luis. Ijay ti mabalinda nga aban pa-assistanti, tulong, no, hearing aid. When, sir, no, depende di ay no niya ti address na. So kayo nga sa Wangayam, mabalin kayo mo makatulong ti DSWD attorney and Ma'am Flor. Ti may pagkaplikaks ti nga problema, hearing aid kasi. When, sir, ti kaadwanan, day tata medyo dangin na ti hearing aid mat. So ti kastatayo di tanay, i-refer ag birok kami ti na adang agency, nga adang making program mat lang iti na hearing aid, isuti pang i-referan tayo kaniada. Kasjay. Okay. Actually, Kap, adangay dito'y di ba da grupo iding umay When, sir? from abroad niya
isuda piman timang iton iti libre nga hearing aid kadagitoy mangkasapulan. Project mo lang iti syudad di jay. Wen ngono so jay kung kanan yung Ma'am Flor no taga Bagyo ka apo, no taga dito yung Bagyo kayo, i-konsulta yo man ijay barangay ngay kay barangay social worker ijay. Tapno no dapat iti available nga hearing aid nga hampay nga na nausar agad baka mabalin nga i-cater na kayo. Okay? So dijay. Gusto ba dijay? Ma'am When Flor? sir, studyay. Okay. Now, talking about resourcefulness, nyata, adumuti tata nga panawin, at aminin tayo nga talaga nga aduti mga kakailangan nga kakabsat. Okay. Dito'y City Social Welfare and Development Office. Anya ba ti dagitoy programs yu kadagitoy tattao nga kayat nga halimbawa kahit na ti agnegosyo, kahit na nga agawid ijay probinsya, kasjay. Anya ba ti programs tayo ijay Ma'am Flor nga kwa? Related dito na may panggap ti negosyo at dati programa ti Social Welfare Office nga makunkuna nga self-employment assistance. At dati puunan nga maitid ka na kadagitoy da pamilya nga mangkayat nga agrugi iti negosyo da. Or numan at dati existing nga negosyo da ket kurang ti kapital da isuti mabalin nga umayda iti opisina ta i-avail da dayto nga makunkuna nga programa. Okay. Mga manungay ti ito da ija usually nga kwa nga assistance kadagitoy. Usually itinay no gamin dayto kasparigan depende man nday iti business da. So no ag fishball hanamot dayta nga masapul ti dakkel nga kapital. So DJ ko nata yung depende no anya DJ enkargada iti project feasibility da nga amount ket adam umanay mati ada nga makuna nga 3,000 or below 5,000. Lagi depende sir iti project gamin ti pamilya. Okay. Oo. So usually family di jay. Yes sir, family nga or mabalimot da even dagitoy da women mabalimot dagitoy da. So dati program tayo kasjay gaya. When sir, so Okay. women mabalin nga access to women, senior citizen or Oo. family. Okay. So DJ Apo, being resourceful ta, kailangan ti tata. Tani narigat mo ti agbirok ti trabaho tata Apo. Ay adamot ti if offer dayto syudad tayo no through dayto CSWDO. So mapang kayo pasyaren DJ opisina ti CSWDO tapno kitan tayo. Napansin ko lang attorney tatang pandemic. Adu nga ti adu ti tao wenno kailan nga naging resourceful. Correct. Iso nga di pandemic adamot lang iti naitulong na nga nagsiatan kas lang nga back to basics. Agsubsublita jay dati nga panagbiag kat nagiging resourceful. Yeah, simple lang nga biag. Simple lang nga biag. Paisudi jay adumot ti rimwang jay kalaing ti maysa being resourceful ti kalaing na usuran na ti laing na ay kat napintas ti negosyo na napintas iti kumikita na mutlaang especially ngay nga aduti na ikat piman ti trabaho na kap tata. Yeah. Kanapintas ti kwatata family bonding. Correct. When adada lang iti balayon tatan dagi ni ubing tapos ni tatang hanmotan nga mapanagbarbatek. Una ta ma-curfew. Curfew. Ma-curfew ni kwa kay maibalod tatati kwa. Okay. Dati mat gunana ni 88 Great Day Attorney kasat no nga jay self-employed nga laborer awan mo ti company ID dang may pakita kati sumot kano ti kasapulan kasat no da nga makapabaksin kuna naman. Ay tata. Awan tata. Ay kat no awan ti ID hanamot no ag padasem man apong ag-register ijay bakuna. bakuna.bagyo.gov.ph hanam mo nga ibibiro kan dijay ID ijay apo. Okay, no awan man ti ID agpa-certify talaangan ta iso ti ipakita tayo di certification iti employers tayo. Especially nga datayo ngay nga mangmangged nga adu ti kasangsangon tayo nga tattao. Okay, so instead of ID mabalin mat iti certification ya employment tayo apo. Okay, datoy mat kunana ni 89 kapsyak din natulungan yung panggap di agas ti anak ko. Pinahearing test ko dahito yung anak ko idi kalman. Kasabulan nga hearing aid.
Ang Ma'am Flor, taga Quagayam dito, Santo Tomas Central. Ay, okay. So no Santo Tomas Central, ti ayan ti unit office nga Mangkater iji nga district, dito'y nay ti opisina tatta nag-alis data, ito'y nay Bakaking Central, ongoing J construction iji. Ito'y nay Swelyo Church, iji Divine Church. Oo. Ito'y na Swelyo Village. Divine Mercy. Divine Mercy. Ijay ti ayan ti opisinan ti unit office under ka ni Mrs. Lisa nga balaw. Okay. Ijay mismo basing ba ando jay? When sir ijay babana, Ijay ijay sirok. Ijay sirok na Ijay dajay ti singbana opisina. po. Okay. Pasyarin niyo isuda. Okay, at binabati natin Shirley Santos is watching at Ma'am Juliet Bitawa Kap and guest, good morning. Ag feedback ti sa uyo kana na. Okay. Sige, naayos na namin. At kay Sir Ricky naman, hello ma'am, I hope may vaccine din po mga background natin through Oxwado. Oo. Oo nga pala, no? Vaccine ng Vagrant. No, background. Paano nga pala yun? Paano nga kaya mabaksin tong mga to? Yeah. Actually, ag full mot siguro amin dagitan iti under sa indigent. Sa indigent. When iso nga day lang masapul nga rudlata nga i-register tayo ijay bakuna. Ay, nga pa iso niya. Bakuna Yeah, .bagyo.gov. .gov, oo. Dagitoy dang ko. But the focal person me, I think adamot ten tiar aramidon dan nga strategy da on how to address dagitoy da vaccines met dagitoy da vagrants. Okay. And sabi ni Shirley Santos, ayan sir Kap, okay na po. So okay na tayo. Okay, Kanina sasama, nag-e-echo pero ngayon okay na ayos. Thank you, Rain. And kay Mirna Labagen, oo, yun din yung complaint niya pero at least okay na. Okay na yung ating audio. Okay. Yeah. Wala nga pa iso, dagitoy vagrants tayo nga kwa. Vagrants minito sa dajay palaboy-laboy nga ijay kalsada. Oo. Baka adamo dajay program iti Health Services Office nga mapanda pasyaran dajay i-vaccinate da kasi no kun nato yung nga i-register tayo nga paiso dagito antimot amuti nagnaganda. Correct, Well, sir. niso nga siguro i-recommend nyo na lang ija office yo. When, sir? Okay. Yeah. Mhm. Okay. So anya pa iti ko. Okay. Sige, attorney. Sige. Anya pa dahil dumang programs yu ijay CSWDO. Adapay jay so may panggap ijay pamilya da jay kun kunatayuta in relation DJ na ibagak tatay nga may isang problema nga dagay kun nakibtot kayo nga maamuan nyo nga adagan rape cases ti under nga may isang nga makitkater ijay. So ti may sa is yung which is very important, parent effectiveness service nga importante kadagitoy da mutlaeng nananang ken tatatang nga manayunan wenno maamuan da tina skill in parenting, and that is to be addressed ditoy nga session tada itoy parent effectiveness service is a session to our parents. So the aim is to capacitate or to enhance the knowledge of our parents in their parenting skills. Tapno to avoid anya jay ko natayo jay, it's more on preventive dito nga program. To avoid DJ abuso ti anak mo. Anya dagi jay da adang anya dagi tips tapno agbalin ka nga better parent. So dagi dati sessions nga adang nga maikandak itinay parent effectiveness service. Yun. Okay, nagabumunta attorney dito kini 142. Okay. Naimbangal daw yung kap ken attorney ken ni madam. Kaano kan kasatno nga mabalin moten nga ma-release ti maysa nga minor de edad ang nagbasol manipod iti poder ti CSWD and how do you manage to go with them ket nagduduma ti krimen nga inarami da? Correct. Mayat da nga question. Okay. Nukat no nga ma-release ti may nga ubing dayta ket depende ijay makunkuna nga compliance na iti diversion ijay programa na ada jay makunkuna nga programa nga isu nga iti may submitar ijay court jay diversion program na or intervention program ti may nga ubing. So no ada nga dijay panag no ma-evaluate dayto nga programa na ket very good itinay performance na ada nga mai-recommend ijay court nga dayto nga ubing ket ada moten nga nalpas na iti program na very good naman siya sa compliance ng kanyang program. So the social worker recommends for the termination of the program.
Ngam hanga maibalod, Haan, mai-release ngam sila. haan nga maibalod. Ta karkaro nga ron no nagyandan iti center kasi iti center agyanda iti center ti it's minimum of 3 months to a maximum of 1 year. Nga na malpas na dijay program na. Okay. So di jay kuan na. Nya pa jay may nga question na ka? Ang tangan ako di jay. Tima ko na kaano nga ma-release ti minor de edad na nagbasol. Okay. And how do you manage to go with them? Oo. Ah, Naglalaok da. Kat nagdudu mga krimen. So, Tinaramid na. data is being addressed ijay makun ko na nga ron nga programs and services iti nay facility di bahay pag-asa because we have this different programs to address jay uray no kunata yung agsasabali mo ti krimen nga naaramid da ada jay kunata yung nga programa nga ma-fit in kadagitoy da nga ubing tayo. So that's how we address dagitoy da concerns ti ubing tayo nga nag-commit ti crime. Handang mat nga aapay jay, Ma'am Flor. Adalata jay kunata yung nyangay kat agsasabali ti nagapuanda nga pamilya. Ada ti bullying, adaya kun kunata yung ibuli dati kadwada. But of course they are being ada jay kun kunata yung warning and ada ti sanctions na matlaang mat. Awan ba ti Ma'am Flor? Awan ba ti tinmaktakas nga aday jay? Center. When EJ Center, at dati cases tayo nga talaga nga left without permission. Ta DJ Center, haan mo't nga rod nga pagbaludan, nga ada nga ada tirehas na, it's like a home like atmosphere. Ti adda nga patpataray tayo ijay. So adda nga adda ti ubing tayo nga makapanaw. So how we address this, adda nga we coordinate sa mga parents nila and numan talaga nga awan nga makikooperate ti parents, han nga maisubli nga dagos, we write sa court naman yung sa pag-alis ng bata. Di pa tiliwendan. When adda ti damot ti serve ti court nga warrant of arrest. Yeah, yan. Tapos tiliwanda isublida wenno Tiliwanda ada nga isublida EJ Center ngam no talaga nga daytoy nga ubing ket no naikan mat ti warning ket mamin ano lata nga tumaray mai-recommend mat isunan itinay EJ jail kasi meaning to say he is not complying dun sa rules ng center. Program. Yes, and even sa program niya. Okay. Yun. Ang ating oras, alas 12:15 na. Attorney, baka mayroon ka ba gustong itanong kay Ma'am Flor? Nagpaspas ka pa. Oo, nagpardos di oras. Nagpaspas di oras. Okay. Ito'y syudad ti Baguio, Kap. Of course, amo tayo kat nagad-ado ti nagapuy na duma-duma nga lugar nga umay dito yung agtrabaho, agnegosyo, ano anyaman, ag-eskwela, dito yung syudad ti Baguio. Anya nga di program tayo no tatakot ni awan mutten iti pagnegosyuhan, awan ti pagtrabahuhan. Just in case nga dakas jeng napasamak o kasasaad ti maysa nga kabsat tayo. Dapat ti program iti Oksodo Ijay nga kasjay? Regarding lata ijay pagbirukan ti maysa nga tao. Well, halimbawa na awanan sa trabaho, awan ti pamasahin nga agawid. When Awan ni negosyo na i-close payment kaputa awan mga road na ibusan na kahit nga agawid. Adamot DJ kunata yung nga balik probinsya program. Diay ti may nga programa tayo nga talaga nga isukat na hamang nga tagatoy agawid ijay either La Union ada ti financial assistance nga may provide kanya da for their transportation. Allowance. Aw mati pagluganan tata. Tibas, oo. When iso nga no kakasday daw we coordinate it's either daytoy no talaga nga needed daytoy office actually transportation iti office ti mabalin nga mausar. Okay. DJ ba transportation nga diyan ket ito di ba nga kasday tunay Ma'am Flor wenno da kayo ti mangigatang iti ticket na. Well, it's in a form of cash ngam masapol nga asistaran di social worker no kailangan ti ticket we buy ticket for him for the family to ensure nga talaga nga
mausar ije transportation. Tano kas pangrigan taga Mindanao niya attorney. Oh, yeah. Yung Maranao. Wen. Mas pangrigan. Ti Wen. pliti na kat ko 7,000. Inta 7,000 hanod gaya mo nagawid. Wen. Inta kuan mapantong manan. Isugarod. So, no halimbawa, di ko na ni Kap, no taga Mindanao nga kapsat tayo ijay. No Mindanao, ti makinsakop dita DSWD region. So ti aramidan mi, i-refer mi isuda iti DSWD region for balik probinsya. Balik probinsya latang nga program. When, sir? Okay. Okay. Mayat ijay Yes. Okay. Dati mat kunana ni 47, good morning Kap. Kasat no ngay no ag 18 di dyan ay ubing. Tuloy ba, jay kaso, karkaron no rape, ngayon naramid na. O nga pala, kanina nabanggit natin, Ma'am Flor, na ang kinikater natin, 15 to 18, below 18. 15 to 18 niya. Nung ay nag-18 ang diyan ni ubing, when nung nag-19 di ubing, kanya ti mapasamak. Ijay gamin, ada jay kun natay nga suspended sentence, di ba? Ni jay suspended sentence, kas pari ka ni jay center mi, no ada nga nalpas jay program and then guilty ang offense ng bata, masuspend di sentence na, mai-refer manan sunati sa baling nga facility like EJ RRCY, EJ Sablan, ada ti RRCY ano na yung nakalimutan ko yung full na RRCY EJ Sablan isuti pakaipanan dagitoy da nga ubing for further programs and services nga masapul da. Suspended meaning no ada nga very good mutlata iti na assessment EJ ayan tubing and well done mut DJ program na adalata nga mai-recommend EJ Court baka ti kunada ket mabalud dalata nga andamot nga mabalud no diket kasla nga EJ programa na EJ years nga nagyanan na EJ center DJ and then very good naman siya adda nga napintas si record na mai-recommend isuna mat lang EJ Court for termination DJ program. Okay, so diversion program. Diversion program. Diversion program Yes. DJ. For as long as naaramid na DJ nga krimen before 18 isuna. DJ. Okay. Bago yung ating plugging attorney, baka dapat kahit mga isaludsod kini Ma'am Flor, may panggap resourcefulness. Okay. So, being a citizen of Baguio and being a government employee and of course da kayo nga mangkit-cater dagitoy from womb to tomb dagitoy gamin. So dati jack of all trades tayo ditoy syudad iti Baguio. Ti trabaho da ket aminon naglalampok. Okay, anya nga iti maibagam kanil gitoy listeners tayo ta. Ayan. Pudno nga ti resourcefulness ket masapul tayo nga tattao and it's really a value that we need to appreciate and we need to practice kasi kuna tayo garod nga no haan tayo nga agsalukag dapat jay ba ti connection na ijay haan tayo nga agsalukag nga mangusar nga nasaya at ti inyaman nga resources nga ada kanya tayo haan tayo nga umasenso so importante dijay kuna tayo nga anyaman ti resources tayo innate nga resources tayo or the external resources, we have to maximize for it. Okay. Yeah, very good. Thank you, Ma'am Flor. Thank you to Sir Laman. Okay. Yan. At panak naman nagpa-share di kwanta. Patulong ka. Kaslahan. Curiousak lang di naging topic tayo tata. Ejay Balinben. Wan, Balinben. Oo. At dapat timang bisbisita kanya da ma'am nga family members da? When sir, they are allowed, actually the visiting time is Sundays only. Sundays only. 8 to 5. Ini pampanunod ka to nga mabalin siguro nga mapanday jay. I-allow you ba ma'am nga ma-interview da? Basta nga may pakita di rupa. Basta nga may pakita di rupa. Basta nga may pakita. Kan nga ma-identify no sino. Han nga ma-identify no sino. Those are the rights of the child. Yes. So mabalin tayo latang interview yun suda ngam hanga maamuan no sino ti kinatao di ubing. When sir? Yan. Usually ti aramidin takap kat baliwan da jay boses ti tao ngay. Wan i kwada. Tapno han unay nga kwa ngam siyempre
ti enter sayo dito na ikat aping kasjay niya ti nagbalina na payment diyan ay ubing baka mabalin nga makatulong tayo mat nga maamuan no niya dagjan tapno iti kasta kadag ito tay kakasting nga programa tayo may share tayo nga madigayam di kasta. Yeah, correct. Yeah. And mayat mo lang dito nga i-connecta mo lang iti education sector. Okay. Ta dagito ikat dagi iskwilaan mo ti may nga tumulong kumadita. So nga yeah. And I believe Ma'am Flor nga dagjan ay taduma kat siguro kadwan na mo dagjan ay kway dyan ay dagjay mapapan dyan ay into no rumor da ba okay adan ba ti dakkel nga nagbaliwan na o nagsubli naman yan. Oo naman. Adamot ti makita mo talaga nga improvement na dagitoy da nga ubing tayo ichay. so no rin mo ti may ubing follow up nyo mo lang Ma'am Flor. Adda jay ko nata yung nga aftercare service nga haan nga gapungan alpas ti program na jay center kat baybayanan ti ko ano di kat mai-transfer ti another social worker for monitoring and for monitoring of office aftercare program. Adda jay aftercare program namanan. Okay. So sakbay nga intay pumakada attorney. Nabanggit ko kanina sa ating opening na meron kang ipla-plug. Yeah. Kanya ba dito eh? Yes, Kap. Actually, ada dito programa mi kanda apo Kap Wasing and of course the Ricky Ducas dagito yung mental health advocates iti syudad iti Baguio. So next week may isang Huwebes, next week Cordillera Day. Ada dito yung program tayo. Tapno tulungan tayo dajay kung kunati tatay dagito yung vagrants, dagito yung homeless nga kakabsat tayo di kalsada nga man kailangan titulong makita tayo mat ay kandag ito'y daduma nga pasit ni tayo nga agda-dialysis ta tirigat itibiyag ta taapo talaga narigat ti agbirok piman iti kwarta. So we came up with Kapwasing, Peter kani Ricky and all dagito'y daduma nga organizations to come up with a fundraising drive tapno ti kastakit matulungan tayo isuda maipan tayo isuda iti facility kun matulungan tayo dagitoy agda-dialysis nga kakabsat tayo ay kat next week deta apo we'll have a concert with Kap Peter nya. Concert for a cause yan. Concert for a cure and concert for a cause. Ayan. Sapay kumata suportaran nyo no daday ticket tayo nga worth 100 pesos no gumatang kay jay adamo ti chance mo nga mga bak iti raffle ta agpa-raffle tayo iti TV, adamo tinang itod iti TV, ada tinang itod iti smartphone, nga mabaling nga usaran tayo. Tablet pa nga duwa, nga po US. Isuti ipa-raffle tayo nga intod, dagitoy partners tayo ijay. So you will be helping at the same time doing the fun of, excitement on the raffles. Mano ti may isang ticket attorney? 100 Kap. 100 pesos. 100 pesos. Kasag nung makagatang da? Kasag nung tipoy panag-abil da ijay ticket? Ada dito'y kani Ricky, Ducas, ada kapsat tayo, intud mi amin jay ticket kanyada. No, kailangan nyo, i-text yun ni Kap. Kanda kayo. Adamo ti ibati tayo kani Kap. Baka kailangan nyo, kaya tiyumot nga gumatang iti-tickets tayo. Okay. At inuulit natin yung date, July 15. July 15. Thursday. Alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Yes. Virtual. So we'll have it at virtual concert ijay Wild West. Ti venue na. Nakayumot nga mangkayat nga agbuya, nga live kaduan da kami ijay. Open DJ Wild West niya for limited guests niya. Basta wantag kwarta ka. Narigaton. Ma-curfew tayo ay baka iso datayon ti maipan ni Balinben ay narigaton. So makakasama natin ang banda ni Attorney Laban mismo at tawag sa kanila Brown Sugar Nation. Tama ako? Yes. Makakasama rin natin yung ating mga banda naman dyan sa Wild West at makakasama din natin ang ating Cordillera Nightingale ng dito sa atin, Miss Ingrid Payaket. Okay. So it will be fun. So jamming tayo sa July 15 next week, Thursday yan. Alas 4 ng hapon hanggang alas 7 yan ng gabi. Okay. So mag-enjoy tayo habang tayo naman nakakatulong sa ating mga kababayan. Correct. Yan. And Kap, no, dagitoy mo't kayat na nga ag-donate, diretso, will be posting the GCash number tayo apo
or the bank account tayo, tapno tikas takot, you can send also your donations man. Oo. No kaya't yung tumulong. Okay? So kwanto siguro attorney, dyan poster tayo, i-share tayo dyan Facebook. Yes, Kap. Ikabil tayo amin di dyan details. Yes. Tano ka saan nga tumulong, dagito yung nayat ng tumultulong, katamo na no pangyapan ang dati tulong da. Correct, Kap. Yes. Very good. Okay. Ma'am Flor, baka da kahit mga kablawan sa kabing agpakada tayo. So muna kahit ko nga kablaawan dagiti katrabaho iti City Social Welfare Office nga kuna ni attorney nga jack of all trades kami amin. So good morning, good afternoon kanya tayo amin. Kalnang nangruna kun iti head of office mi ni Ma'am Betty F. Fangasan. Yan, nakita ti kabayaganon nga City Social Welfare Officer. Yun. Yeah. Okay. Wala, nahanap pa lang nagkapitan ka. Isunat. Ni Ma'am Betty ka, isunat ka dyan. Kaya na nga naggraduarak. Na talaga man nga inananusan da. Yan na dyan. Kasi ihabol ko lang ito, attorney and Ma'am Flor, no? Okay, Nanonood sa atin si Barangay Captain ng San Antonio Village, Kapitan Nick Nialia. Maraming salamat, Cap Nick. Thank you, Kap. Okay, mabuhay po kayo. Yan. At wala na. Okay na. Okay. Ikaw naman, attorney. Okay, so again, in behalf iti daytoy Baguio Character Council, nga iso ti manginadaulo daytoy programa tayo, Character on Air, agyaman tayo apo iti kani kapwasing daytoy programa na nya. And of course, RNJ Luzon, 98.7, Z Radio, and nang nangruna, kada kayo ang amin, nga sumupsuporta, agdengdengeg, kat sapay kuma, taday to'y panag-is-istorya tayo manantata, kat adaman ng tinaadal tayo apo. Hope to see you again next week. After the talk tayo ditoy, ag-concert kami kani Kap Peter. At programa tapay ti morning. Yes, sa yes. tag-concert ti Malam. Malam, agasam nga din dyan. Dagitoy, talagang napintas ti puso ni Kap Peter. Iso nga, ti ayat namot nga tumulong. Yan. Napimpintas di puso? Agasam. Okay. So muli, maraming salamat, Ma'am Flor, ng DSWD. Thank you. Maraming salamat din po, Kapwasing. At Sir Laban. Thank you. At siyempre, attorney. Yes, thank you very much. Kablawa mo, ay pasalamatan talaga ito na inayat nga suporta. Maraming salamat po sa mainit na suporta sa ating programa. Every Thursday yan, alas 11 ng umaga. Dito lang yan sa RNG Luzon. Simulcast sa 98.7 sa radio. Sa inyong lahat po, salamat dyan pa siya. Diyos tiagngina, kadatay amin, pada. Yes. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Ada iti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken, 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf.
matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Yaradi mo na yan, Yaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi, ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Natayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Paudiarco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng